alright, alright. Hello sa lahat! Ito ang aking special na fruit salad. Recipe ko pa since 1987. May ilang mga friends and relatives na rin ako nabigyan nito and they really love it. This time, gusto ko siyang i-share sa inyo. Okay, mga viewers, ito na yung ating pinakahihintay. Ang kailangan nating ingredients ay fruit cocktail, cream cheese, kaong, syempre, kailangan natin ng cheddar cheese. Then, gagamit tayo ng apple, pero yung katamtamang sukat lang. Okay? So, hindi necessary na ang brand na gagamitin nyo is kung ano yung ibinigay ko sa inyo. So, simulan natin sa cream cheese. Ang una natin gagawin is lalagay natin sa isang, bowl at doon hihiwa-hiwain natin ng maliliit para mas madali kung ito'y ating ima-microwave. Dahil wala akong hand blender na available, so nag-decide ako na i-microwave ko siya. Depende sa amount ng cream cheese na palalaputin natin. Iset muna natin siya sa 20 seconds. Pagkatapos ng 20 seconds na sa una kong sinabi na enough lang yon, dinagdagan pa natin ng 2 beses ng 40 seconds more. So, 20, 20, 20 para maging 1 minuto. So, habang ini-smash natin, siguradong okay na to sa texture na hinahanap ko. So, ang kailangan na lang natin idagdag is yung condensed milk. Meron akong leftover na condensed milk. Kalahati lang siya ng mug, pero hindi ko pa rin siya mauubos. Dahil depende sa tamis na gusto ng isang tao. Medyo mabagal ang pagtulo nito. Hindi lamang dahil sa condensed milk siya, kundi galing siya sa refrigerator. So, yung dami ng nilalagay ko is according sa panlasa ng kakain. So, sa akin, hindi ako mahilig sa masyadong matamis. Kahit marami yung aking amount na gagawin na fruit salad, konti pa rin lang compare sa iba. Wala tayong hand mixer, kaya talagang i-workout kong mabuti para mas maging mapino ang resulta. Kaya keep on smashing it. So, okay na to. Nakikita nyo naman ang texture niya. Acceptable na yan. I-ready na natin yung kailangan natin. Okay? So, ito na yung laman ng lata natin na fruit cocktail. Sige, tingnan natin kung paano natin sisimulan uli. Ito na, nilagay ko na yung cheddar cheese. Ang susunod ko naman na ilagay is yung apple. Actually, meron ng konting apple akong hiniwa-hiwa. So, then itong apples, ganun din ang gagawin ko. Kung mapapansin nyo, yung iba may balat, yung iba wala na. Kasi mas gusto ko yung pag i-mix ko siya, may konti pa ring kulay yung aking salad. Kasi kokonti lang ng natin yung maraschino, yung cherries natin. So, syempre, mas colorful, mas masarap ang dating, di ba? Ito naman, ang isusunod natin na ilagay. Ito yung kaong. Huwag masyadong madami kasi masyado siyang matamis eh. Kung sa simula, dapat kasama siya sa pag-drain nung fruit cocktail mismo. Pero since yung iba gusto malasa at nandun ang syrup, pwede nating ilagay yung ganitong amount lang. Lagay na natin siya. Looks good. Okay.
So, mix natin ng konti. Oh, para masarap kasi yung iba gusto nila ng raisins, pwede rin lagyan. Pwede rin, optional yon. Okay, finally, eto na, natapos na yung aking fruit salad. So, sana nag-enjoy kayo dito sa aking video kahit papano sa holidays nyo or any special event or kahit pangkaraniwan when you feel like making a fruit salad, ito ang gawin nyo kasi naiiba plus masarap. Yan is according to me. So anyway, wag po ninyong kalimutan na i-subscribe ang aking vlog and i-share na rin kung pwede. So, until next time, have a good one. Ingat po kayo. And, syempre, ang diet natin, medyo i-watch natin. Salamat ulit. Bye-bye!